Hello guys, good morning. Okay, so good day, good morning. Another vlog, another day na naman tayo guys. So bali for today's video, syempre aatin na naman po tayo sa panibagong charity natin ngayong week. Okay, pupunta po tayo ngayon sa may Pusorobio and then San Manuel, okay? So yun guys, kaya po pala, so ang gamit ko ngayong na motorcycle ay yung Honda Click 125 version 2. Yun. So shout out po pala sa Honda and then sa yung kanyang bulong ko kasi guys, yung Quick Tire. Yun. So shout out po sa Quick Tire Philippines. So napakaganda po ang inyong bagong labas na Quick Tire. Yun guys, so nakikita po ninyo sa aking harapan yung naka-sticker guys, yan po. Wow! So yun guys, so kita guys, let's go! Guys, so yun, magagasolina tayo dito sa may Centrum Fuel na kung saan dito lagi akong nagpapagas. So shout out po Centrum Fuel. Okay, so tara, pagas tayo guys. You know, siguro full tank natin itong motor natin kasi full tank po, unleaded. Legit po sir, punta po tayo. So, ito na yun, ang pagkakita. Ayun, so yun guys, tapos na tayo nagpagas sa Centrum Fuel. Ayun, so full tank na tayo guys. Wow! Ready rides na naman again. So full tank na guys, 300 pesos. Full tank na yung unit natin. Tara, let's go. Pumunta tayo, dito na tayo guys, ano, sige. Dadal tayo ng Pusorobio. Taban na lang doon to bayan ng Magaldan. So doon po sa bayan ng Magaldan guys, doon natin aantayin yung mga kasamahan natin na manggagaling po ng Alaminos. Okay? So doon po kami mag-meet up papuntang first charity event dito sa may Pusorobio. So yun guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Malasig. Yun. So let's go! A few moments later. And guys, nandito na tayo sa meet-up place dito sa may bayan ng Magaldan guys. Punta lang tayo dun sa plaza ng Magaldan guys. Let's go! Para makakasama natin. Yan. Tingnan natin yung mga kasama natin dito guys. Sabi yun kasi dito dito po kami mag-meet up. Saan na nga ba? Ayan, magtayo ng pwesto. Magtayo ng pwesto. So dito muna tayo mag-park sa station. So yun guys, so natin yung mga kasama natin. So yan guys, dito na po kami sa Magaldan. Okay, so mag-take off na po kami. Pupunta na po kami sa first charity po namin doon po sa Pusorobio. Okay, so yun po yung mga co-riders na rin natin. Papunta na rin po sila sa kanilang venue. Okay. A few moments later. So yun guys, nandito na tayo sa Barangay Bunag. Ayan, Bunag pala, Bunag ba? Tama, Bunag.
So yun, nandito na tayo. Malapit na po tayo sa venue guys. So hanapin lang natin yung elementary school na Bunog. Yan. Let's go. Malapit na tayo guys sa venue. Yun, yung venue guys. Yun guys, so dito na yung venue. Let's go na tayo. Pakasarap. Napapagpita na ito. Wala pa, parating pa lang siguro. So yan guys, nandito na po tayo sa venue. Okay, sa first charity natin dito sa may Bunog sa Posorobio, Pangasinan. So yun guys, kakarating lang din po namin. Ayan, so shout out po lahat ng mga co-riders na aatin ngayong araw. So yun, so ngayon maglulugaw muna tayo guys, let's G. So yun guys, kain muna tayo ng lugaw. Wow. You know, yung mga kasama natin, naglulugaw din sila oh. So ito yung tarpaulin na ng arfak natin guys. You know, ka dyan, binibi. May ka-guardians kayo dito. Oh no! Meron kayo mga ano dito, RGI. San Quintin chapter. May RGI kayo dito. Yan yung logo natin guys oh. Diya San Quintin chapter San yan. Quintin yan eh. Sino nag-ano kaya dito sa... Ay, San Quintin pala. Oo. So yun guys, sila po yung beneficiary po natin ngayong araw dito po sa Bunog Elementary School. Ayun po. Tama-tama po yun kasi ongoing na po yung ano doon. Ongoing na po yung Andre Thailand Festival sa March 17. Ay, iwan tayo. Iluot na naman natin yung tipo niya, no? So, yung iluot natin. Sabado naman yan. Wala lang. Sabado. Sabado. Magaling na. Ay ano yung mga konting sulit pala natin parents na ano. Kasi vaccinated na yung parents na.
Ayun guys, tapos na po yung ating first charity natin. Okay, so next natin guys, San Mateo. Yun. So papunta na tayo. Papagas lang po yung ating kasama. A few moments later. Ayun guys. Ayan, dito na tayo sa second venue natin guys. Ayun. So, saan tayo magpa-park? Pasok tayo siguro guys. Ayun, dito. Ito. Grabe, napakadami guys. Solid. So after 40 minutes, nandito na tayo sa may second venue ng artwork natin guys. So yan, grabe, napakadami ng dito. So tara, pasok tayo guys. Friendship Gold Riders of the Philippines Pangasinan Chapter. Followed by Team Gold Riders Club ng Team. So yun guys, nandito na tayo. Ito yung dalawang beneficiary natin guys. Oh. Go! M24 Riders Group, Philippines Pangasinan Chapter. So yun guys, tapos na po kami nagpa-picture guys. So tapos na po yung aming charity for today. So yun, pawin na tayo guys. Yun guys, tapos na kami kumain. Yun. Sir, baka may masya-shoutout ka. Shoutout nga pala kay Sir Nas tsaka kay Mama Isa. Nami-miss namin kayo. Nakita mo yung Aba, matindi! namin dito. Tama ka naman sa amin minsan. Oh, tama daw po kayo next time ulit mag-rides. Yun. Tapos yung mga kasama natin guys, oh. Oh, mga busog na mga yan. Yung nga pala yung bagong kasama natin, medyo pagkasaplatan pa ito. Lumasaligit sa bako. Nakakatulog na kayo ngayon. Hindi, ano yung bibili niyo dyan? Backrest. Backrest para? Para may ano siya, may backride mo siya. Ayun, pagka nakomporte, sinasabi ni Sir Mike, iba-backride kasi makaisa dito. Kaya, pasensya ka na, Sir Nas ha. Walang personalan. Talagang napaibig lang din ako kay Mama Isa. Huwag mong i-edit yan. Nakatanggalin ng audio yan. I-mute niya. Parang yung nandun tayo sa kabayan, puro naka-mute. Pero pa rin tao eh. So yun guys, dito kami sa silong ng Acacia. Acacia ba to?